Kami ngayon sa Plaza Verde. Plaza de Verde. Plaza Verde. O, malapit sa Ibias. Iba-bike check ni Mark yung sarili niyang bike. Ha? First time Hindi ako. Siya magbablog ng sarili niyang bike. So ayan, representing Boss Mark. Game na agad. Para lang ako nagre-report na ito sa school school. So ba-bike check niya yung kanyang munting bike. So yung frame ko Giant XTC SLR. Hindi ko kasi alam kung legit to, pero feel ko legit eh. Kasi second-hand ko siya nakuha. Tapos perk ko SR Tour. Pang 29er siya, pero yung wheelset ko 27.5. Unexpected kasi yun eh, may story, pero mamaya na yung story. Na. Tapos yung hubs ko speed 1. Tapos yung brakes ko, tignan mo, hindi ko alam kung peke ito yung nabili ko to sa bike shop. Hindi ko nasasabihin ko saan bike shop, baka masira pa yung pangalan nila eh. Sabi kasi alloy ito, tapos kinalawang, pero yung lever lang naman, pero yung ang tawag dito kaya nalagyan ng oil. Nalagyan ng oil. Tapos Reservoir. Yun. Tapos sa handlebar ko, max zone. Mukhang feel ko hindi bagay tignan, pero sabi ni Keanu okay daw eh. Maganda pre. Tapos yung saddle ko, tingnan mo saddle ko, ano ba to? Velo. Baka naman. Baka naman. Tapos itong gear ko, Shimano Alivio yung. Pero yung preno ko, non-series siya kasi kailangan magtipid eh. Tapos dito kaya sa pedals ko. Nakapost yan? Hindi. Kago ka lang. Cut mo na lang. Yung pedals ko, binigay lang ng mabuting tao. Tapos, yung speed ba to? 9 speed yung Anong clutch to boy? MTB o RB? MTB yan. Shimano yan? Ito, PD M737. Hindi na makikita kasi Sige, yan, okay na yan. PD. Okay. Tapos 9 speed na tags. Ba to? Cassette. Tags cassette. Pares lang naman yun. Tapos yung ko rin sa likod, yung hub ko nga yung Soldier 1, ay Speed 1 Soldier 1. Papahingan pa ba natin yan? Ilang pulse yan, pre? 6 ba? 6 pulse ba? 6. Kaya test, sound test, test tawag doon? Yan. Ako magpipidal. Solid. 6 pulse yan, pre. Di ba parang kuliglig. Minsan nga naiirita na ako diyan eh, pero wala, yan diyan eh. So yung RD mo, din, Shimano Alivio. Tapos yung chain, Shimano rin. Non-series lang yan. Saka yung crank ko, Alivio din, syempre. Crankset, Alivio, Halotech na rin. Ito sa clamp po. So yung FD niya ay Shimano Alivio din. Tapos ano pa ba? Seat post, seat clamp. Lang to eh, random shit lang to eh basta nakita ko nag-fit dun sa bike ko eh. Salpak na. Tapos ano nga bang tawag dito? Kaya pag Presta. Presto. Puta biscuit. Gutom na ata, So Presta yung kanyang interior. Yung rim set mo, boy, ano yung rims mo? Mavic ba yun? Mavic. Inalis ko kasi yung sticker kasi kinabitan ng bali nilagyan ng NV. Tapos yung gulong ko Maxi Space 27.5. Pero yung frame ko na to, balik ko lang ulit, 29er yan. 29er. Kasi nung unang sinet up to, wala akong idea eh. Sabi kasi nung nagturo sa akin, mas maganda 27.5 kaysa sa 29. Pero ano yung inikwento mo kanina, Boss Mark, na yung sa kwento ng wheelset mo? Sabi kasi nung nagturo sa akin, mas maganda 27.5. Ngayon nagsisisi na ako, hindi ako nag-29. Kasi yung frame mo? Large eh, sakto matangkad naman ako. Tapos yung fork ko din 29, pero bali 29 pero ang wheelset 27. Tapos dito tayo sa preno ko sa likod. I mean, disc brake.
Sagmit ano siya, floating rotor. Ah, sagmit yung ano mo, likod mo. Hmm, Ah, yung dapat ano, isa doon. rotor. Oo. Okay, okay.